Hello everyone! Ayan, good morning! Dito sa Dubai. It's around 6:56 in the morning and nandito pa rin kami sa ano to? Zigzayed to? Zigzayed Road. And ayan, baha na siya. Maulan po rin. So, dahil 3 days na pong maulan dito sa Dubai. Pag umuulan dito, syempre gustong-gusto ng mga Emirati kasi Mga tumirik na hangin. ang dami nang tumirik na sasakyan dito. Kaya Blake, behave ba? Baka tayo at si Daddy mag-behave din. Nandaan sa pagdadrive. Drive safely. Ayan. Ibaling maliit. Wag lang tayo aksidente. Aquaman si Blake. Si Aquaman ba? Kaya ang batang ko. Lumalang na siya. Late na ako guys. Ayan guys. Maganda siya kasi malamig ang klima dito. Pero wag naman sobra kasi hindi kakayanin ng Dubai yung masyadong malakas na ulan. Ayan guys, may aksidente na naman guys. Saan? Manggaan. Nibihin. So ayan guys. Ayan guys, Nag-traffic na kami. Wasak yung sasakyan guys kasi may aksidente. So meron na dun kanina, nalubog dun sa baha, yung isang lokal dun. And ngayon meron naman dyan banggaan, hindi na namin kukunan kasi bawal yun dito. Ayan, isang tip sa mga mga bago sa Dubai or may plano magpunta. Isa nga po sa bawal na bawal dito ay magkuha. Kung nakapanood kayo nung mga things na pwede nyo gawin at hindi nyo pwedeng gawin dito sa Dubai o yung mga rules nila. Isa sa rules, hindi pwede ka dyan mag picture kung may mga aksidente, mga violence, kung meron dong may pulis, bawal mag-usisa at mag video, ayan. And kumuha ng ng litrato, mag-picture, may gas dahil ba doon sa banggaan? Ang dami, no? Ayun, bawal yun dito. Kasi pwede kayong kulong. Plus fine pa. So yun, ingat lang tayo. Kahit sa namang bansa, mayroon yan mga kanya-kanyang batas. So, careful tayo. Dapat inaalam natin yung ating mga batas nila. Bawat lugar na binibisita natin. Especially sa mga Arab country or Muslim country kasi sila when it comes to law, diyan talaga sila strict. So although dito sa Dubai is open country, pag batas nila talaga kailangan mong sundin. Bakit sa Pinas hindi sinusunod? Ha? Sino? Sa Pinas. Sa Pinas matigas ang ulo. Pagka mga Pinoy number 1 magpasaway. So yun guys. O siya. See you later. Bye. Bye. Buti na lang hindi ko nilower sa third day nang umuulan dito. So ayan, pwede na kayo mag-swimming. ibang part lang naman din mo. Pero hindi naman lahat. Kasi nga wala nang hindi usong drainage dito. Ayan, 6:53 ng umaga. And ganito ngayon. So inabot na kami ng traffic. So malilate si Josephine Vlogs. Grabe oh. Baka malubog si Blake dito. Shuhada mushkila. Mangingi ng yan. Ang tawag dun? Breaker. Oo. Hala. Eto na. This is the, the effect of 3 days. And from last night, dire-diretso po yung ulan from, anong oras kagabi nag-start yung ulan? 7 na yata. Let's say 8 p.m. until, morning. Ayan, kakastop lang. So, lubog doon. Yung ibang part lang naman po yung may baha. So, ayan guys. Ano tawag dito? Water Canal Bridge. Ayan guys, ang maulan na umaga po sa inyong lahat. Gusto po
namin ang tagulan dito dahil bihira lang ang ulan. Enjoy, malamig. May feel mo yung Pilipinas. Ayan. Ulan ng skyscrapers, guys. Ayan ang Burj Khalifa. Madilim. Hotel. Ito ang Dubai pag after ng bagyo. So hindi talaga pwede magkaroon ng typhoon dito. Yung mga pidring, mga ano ba yung mga pangalan ng bagyo sa atin? Bauring, Meron ba nun? Tonying, Tonying? Oo, may tonying nga. Di ba yung ano yun? Kunding. Wala namang ganun. Oh, by the Blake. Ala. Ay may parak doon sa kabila, bawal. Grabe. Ayun, may dagat po dito. Bilis. In the morning, it's 7:09 in the morning, but still what? We're here. Still here, and Alwasal the cloud, the sky is dark. Oh. Wow. Ay, wala. Oh my, okay. Ayan guys. So it's zero visibility. Ayan, ito po yung Dubai Open Canal. So ayan guys. So ayan, wala na kaming makita. Sobrang ayan. So ayan guys, Pero ano man ang mangyari, kailangan magtrabaho pa rin para sa ating mahal sa buhay. Kasi yan ang buhay OFW. Ayan. So, nandito lang kami sa aking work. So, magpapaalam na muna ako. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ni Josephine Vlogs, please subscribe na po kayo and don't forget to smash talaga the notification bell para po kayo maging updated pa mga bago akong video. Ayan, that is for today and have a blessed morning sa ating lahat. Bye everyone.